Kanegro, ikaw na bahala. Ako na bahala, pinahawak ng stick, gawa ng may mga pamahiin. Yun, so what's up sa inyo mga Aji? Good morning or magandang tanghali man sa inyong lahat. So, gusto ko lang magsabi ng palaing thank you at successful yung event kahapon. So, sa dami ng pumunta. And maraming salamat sa kanila kadagit din. Spider Doc, sila Tatay Mendo at sa lahat ng mga nag-vlog patungkol sa Gagamba. Maraming salamat sa inyo. Di ko lain na ganun na pala karami yung nag-vlog ngayon. So, yung mga panood nyo sa video na to, hindi ko na siguro edit pa to. So, yung laban namin ni Kanegro to, ay Kanegro din pala sa mga kasama ko. Sila Kakamba, sila Koy Stevie, si Gagamchog, Gagambong, yun. Maraming salamat sa inyo, pre. So, good play, well played. Si, si Kabalbon TV, siya yung champion namin. So, baka nyo na lang sa mga channel nila sa nakikita nyo naman sa mga nag-vlog patungkol sa Gagamba. So, nasa kanila yung mga uploads sa mga nanalo yung rights ng video. So, abangan nyo. And, ano ba? So, yun, kay Kanegro, maraming salamat, pre. And God bless, panoorin nyo to. So, sana mag-enjoy kayo. Yun, sa inyo mga Aji, Kanegro pa rin. Unang-una, God bless pala sa inyo lahat. Sa lahat na nanonood, nag-subscribe sa amin dalawa ni Kanegro, God bless sa inyo lahat. Ito yung picture, yan. Salmon sa yung jumbo natin. So Kanegro, pakita mo na rin, boy. Pakita mo na rin. Yan, salmon. Ito naman yung sari. Para makita nyo mga Aji, malaki talaga yung normal na Gagamba. So parang 8 lang yung salmon dito. Galamay, kaha, kuha natin lahat. Pero yung taba ng paa ng salmon, yun lang. Iba talaga yun. Dadaya na naman tayo kay boss kasi salmon yung dalaman natin. Ito. Subukan natin. Yan. Yung mga pusa pala, sige pakita mo natin ginagawa sa mga pagkain namin. Pagkain namin, oh. Napakagagaling. Yan, napakagagaling ng pusa. So, gawin natin, pre. Yun na. Sana matalo si Kanegro. Ay, nako! Pero hindi tumalon yung Gagamba, magbigay ng magandang laban. Yun lang naman ano namin dito. Kanegro, ikaw na bahala. Ako na bahala, pinahawak ng stick, gawa ng may mga pamahiin. Ay! Stick na naman agad ng Gagamba natin! Likuran mo! Likod mo! Stick na naman! Wow! Ay! Talsik yun! Uy, nalipol! Dali ang salmon! Grabe ba? Ajik po! Yayakap yan! Yayakap yan! O ano? Nakagat pa! Nakagat pa sa dibdib! Tayo naman ng Gagamba! Suran? Ay, naku! Patay yung Gagamba natin mga Aji! Oh, pitong salmon, walang iya, stroke! Laglag yung salmon, laglag! Grabe yun. Wala. Uwi sa tabla to. Uwi rin sa tabla. Ang kunat talaga ng salmon. Isipin nyo, nalikuran na yun ah. Ang tagal nalikuran ng salmon. Hindi talaga kaya ano. Oh, baka ka pa. Papahirapan pa sarili mo eh. Sige, pre. Grabe, ang ganda. Iharap mo naman salmon mo, men. Iharap mo naman. Hindi naman. Iharap mo, pre. Para pumalag naman yung salmon, men. Agad po. Wala na. Wala na. Pagod. Pagod na yan eh. Yung problema kasi hindi natin napakain tayo nyo, sobrang payat. Payat sa ang tagal kinagat sa likod ng salmon kasi. Ano bang puso ng Gagamba pa nasa likod naman ta? O yun, kinagat sa likod ng matagal. Parang parang may ipot na sa likod yung salmon. Hirap natin. Hirap ka lang unti mga kadya. Again, Kanegro, sana supportahan din natin. Kala ko makakadaya tayo kay Boss Kaji. Ang lakas ng Gagamba. Ang lakas ng Gagamba. Kaya na. Hindi, mapalag pa. Grabe, umubuka pa rin talaga Iba talaga mag-condition si Boss Kaji. Grabe. Sabay. Uy, sasaktan na. Isa pa. Ay!
agat salmon. Ay, wala. Agat pa yung salmon, kaagat pa. Aabot pa yung salmon mga Adji. Oh, wala Laglag na na naman. talaga. So, kasama natin. Wala ano. Wala, hindi, ano na natin yung mga Adji. Paano na yung gagamba ko kasi buhay pa to eh. Parang Oo, mabuhay. di, sayang kasi. di, Sayang yung salmon, wala na rin. Hindi na ayaw naglumaban, nagsasapot na lang. So yun, God bless pa rin kay Canegro, Lumaros Canegro. Mas malaki talaga to, sabi ko sa inyo. Paa lang, taba lang ng paa ng salmon ng Pumarias. Malaki to, mahaba, makapal yung katawan kaya nakapalag sa salmon unti. So yun lang. Ayan, God bless. Sobrang ganda ng laban yan. Meron na rin tayong magandang laban na ipinakita. Ayan, nasa content ko pala. Abangan nyo rin. Abangan nyo, may magandang laban din kami ni Boss Nabi. Normal na G lang yun. Ayan, yun, boss. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana napapasaya pa rin namin kayo. Sa sama ng mga kapwa-vlogger ko, nagpo-thank you kami sa inyong lahat. Yun lang. Yun, salamat.